Ito pa, magkaibigan, nagyayabangan. Siyempre, laging present yan, Bisaya, tapos Waray, tapos Bicolano, sa Bicol. Sabi ng Waray, siyempre, Waray, alam mo naman din ang Waray. Wala. Yung lulo ko, nilalango yung lulo ng San Juanico Bridge. Oo, San Juanico Bridge. Ibang haba nun, nilalango lang daw. Napakahaba ng resistance, napakatibay doon ng lulo niya. Sabi naman ng lulo, ng ano, ng Bicolan, Bicolan, taga Bicol. Siyempre, taga Bicol, hindi tatalo. Ay, wala yung lulo mo sa lulo ko. Mula Bicol ang Manila, nilalangoy. Sabi ng ano, sabi ng ano, Waray, oh, grabe naman pala ng lulo mo. Siyempre, Bisaya, kami mga Bisaya, di magpapatalo. Tatawa, tumatawa lang Bisaya. Sabi ni Bisaya, ano ba yung mga lulo nyo? Ang lampa naman yan pagdating sa langoyan. Yung lulo ko, dinala sa Amerika ng pinsa namin. Inaburing. Walang pamasahe, biglang umuwi. Nilangoy lang mula Amerika hanggang dito sa Bisaya. Grabe naman. Hindi na nga daw makilala pagdating eh. Parang ano na daw eh, parang pawikan. Tinubuan na daw ng sisi yung katawan eh. Tinubuan na ng sisi yung katawan. Malupit na yung... At saka ito malupit. Kasi nga, pag naburing ulit, bumabalik na sa iyo eh. Naglalangoy lang. Sumalangoy na siya doon. Bumabalik-balik lang siya doon. Ginagawa na nga lang doon. Ano eh. Ginagawa na nga lang doon exercise yung paglangoy muna sa iyo sa Amerika hanggang dito sa Pilipinas eh. Pero nung namatay na daw yun eh. Ano mo anong kinamatay? Ano daw? Sakit sa bato. Alam mo bakit siya nung sakit sa bato? Kasi hindi na makaihi. Kasi tinubuan na nga ng ano, sisi yung katawan, pati yung pototoy. Tinubuan, hindi na makaihi. Ganun kalupit yung lolo ng Bisayang yun. Ginawang ano daw eh. Bakasyon parito lang daw eh. Nilalango yung ano, Amerika at saka Pilipinas. Panis yung mga ano eh. Waray at Bicolano eh.